Yo, what's up guys? Today we're in the Meep City and we're playing more. So, we're in here is Meep City because this is my house. Whoa. Okay. Okay, this is my house. This is my TV. Okay, what's happening? Yo, city. Oh, this is off. This is my chair and this is my sofa and this is my I don't know. Okay, gonna eat some fruits. I have an apple. Apple. Okay, let's have a treat. Just I wanna buy some ramen, okay? I'm not pooping anymore. I'm apparent now. I'm done. Okay, back time. Keep seeing man. Soon as you touch. Yes, guys. This is when speaking English. That was Joe. I'm absolutely is. I can speak of Filipino joke. I'm a Pinoy. Joke lang naman. Ngayon po tayo. Meep City. Maghahanap tayo ng girlfriend. Kaya ni feeling. Elena. Bakit Elena? We're in a play. Uy, kilala niyo ba? Kung kilala, okay, meron ako sa'yo pinapaliwanag. English mo ko na lang. If you know, first please just subscribe my channel. Alright, subscribe my channel. Ayeng yun. Hi. Magpapakilala tayo. Para, oh my god, umalis siya. Miss her. Look at me. Miss her. Miss her. Philippine naman. Tignan niyo yung Filipino man sa kakatawa. At ito naman, I play Roblox. Sweet pickle. Wala namang sweet pickle, di ba? Diba guys, wala namang sweet pickle. Comment nyo kung wala o meron. Meron bang player na Little Pumpkin na natsura? Sabi, type nyo lang din comment down below. Comment nyo lang kung meron o wala dito sa Roblox. Okay. Huwag nyo kung kalimutan dito ang aking username. No. Meron nag-add sa akin. Mark Widget Suit. Yan ang aking username. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-follow ako dito sa Roblox na ito. At bibigyan kayo ng follow. Bibigyan din ko. Pero na ako. Bibigyan din ko kayo ng follow. Okay, guys. Hindi ako makamove. Punta na lang. Pumunta tayo sa playground. Ano ba siya? Paborito ko siyang green. Gusto yung bahay ko. Gusto ko din itong bahay. Namakopa. Anong namakopa? Basta namakopa. Moom na lang, moom. Ang ibig sabihin, Tagalog tayo ba?
Ang ganda naman itong bahay. Ano ba yan? Upuan. Ako ang judge dito. Pipiliin ko ay zero para dahil wala namang nagkakantay. Ano ba yan? Ano ba yan? Akin yan? Akin ba yan? Prutas. Nandito, panugsan na. Okay guys, wow, trophy, trophy pang swimming. Ano ba dito? Ano ba yan? Ang damot. Hindi naman na pa, ano? Ang damot. Ang damot naman nito. Ayaw magpapasok kahit isang member. Papasok ka naman, please. Hindi ka na papasok. Okay. Pwede na ba? Andito na naman. Nandito na naman tayo. Don't you stare at your hey girl, don't you stare at okay, Abel Sally. Who's Pip Melicorn? Yakaka tayo Pip Melicorn. Kahit na rin ang Andribaw at Goliath. Alex. Meron kasi ako, friend na Alex. Princess 11 Alexa. Dati. Di ka sabi niya. Girlfriend daw. Girlfriend ko daw siya. Kaya maghihiwalay dapat sa Roblox. Dapat palaga ko na kasi naka-join dapat sa kanya. Kung hindi siya kung hindi ako nag-join sa kanya, ihulan niyo niya ako. At meron naman akong ex, diba? Sa Roblox lang, hindi to sa real life. Di ba ka na nakikita ng aping sarili Ano ba yan? Daters? Daters. Kilala mo si Karina? I'm a fan. She's my cousin. Okay. Hindi ko pinapabayaan. Sorry. Gagawin natin siyang Jeff. Can you be my Jeff? Magbasa naman. Can you be my GF? Can you be my GF? My girl. Can you be my girlfriend? My girlfriend. Can you be my friend? Can you be my friend? Bilisan mo. Yes! Okay. Sabihin na, where is your house? Where is your house? Where, add me. Pretty gamer.
na programa ay rated PG at nubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Pretty gamer, pretty gamer. Pretty gamer girl, akit mo naman ang aking oh. Hintay sa'yo. Yan. Sige, bye. Don't forget to subscribe. Oh, okay. Ano, English. Kaya, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. At mag-comment ka. Mag-comment ka kahit ano. English naman. Comment down below and any kind of comments are you saying they do not matter. Bye. See you soon. Bye.